Kapwa Kaminda! Tapos ka na agad? Ang bilis naman. Saan ka galing, ha? Saan galing Pitoy? Ay, Pitoy! Ba't inihian mo yung sako? Ha? Bubuhatin ko inihian mo. Mga kasinag, magandang hapon. Grabing init. Hibas ang dagat namin ngayon, oh. Habang hibas ang dagat, kukuha ako ng mga bato na itatambak ko dun sa pagpupluringan natin, mga kasinag. Naghiram na rin ako sa sako ng simento. Ayan, kasya na siguro yan. Hiniram ko yan doon kila Ate Lilian doon sa may tindahan. Kasi dati madami akong supot ng simento, kaso ngayon wala na. Kaya ngayon kukuha tayo ng bato habang hibas pa. Yan, let's go. Ito, yan ang kukunin natin, mga kasinag, oh. Yan, mga bato na yan. Isasako natin yan. Oh, halos lahat kasi labas ang bato. Papansin nyo, oh. Ayan, oh. Ganyan kasi dito sa amin, mga kasinag, pag hibas labas talaga yung mga bato na yan. Hindi naman bawal manguha dito. At hindi naman karamihan ang ating kukunin. Yung tama lang na magagamit natin sa pagpapatungan ng flooring. Ayun lang naman, mga kasinag. Tindi ng init, mga kasinag. Habang nagsasako nga ako ng mga bato, kusa naman dumating yung panganay kong anak. Ayan, oh, si Colleen, tapos si Mayra, ayun pamangkin ni Mrs. Ang naisaho ko palang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na sako palang, mga kasinag. Silong muna ako konting oras, dito tayo dito. Kararating lang naman yung dalawa na yan. Masilong muna ako konting oras at maghahakot na ako. Hindi. Tapos mga hubinis pala dito, mga kasinag, nagbabakod na sila. Ayan, oh, nakita niyan. Kasi dito gaganapin ang sayawan, mga kasinag, sa 27 sa pista. Kaya mga hubinis dito, biyabakuran nila yan. Ayan, kung mapansin nyo, ilang araw na lang kasi, mga kasinag, magpipista na. Hindi ko sure kung mapapluringan na agad natin to bago magpista or pakapista na. Kasi madami pa akong ihahanda, mga kasinag. Kailangan ayusin ko muna lahat yun para pag kinausap ko yung gagawa, naka-ready na. Para hindi rin ako mahirapan, mga kasinag. Shoutout pala kay Idol JJ, kay Jubilino Lanorias. Kasamahan ko yun, mga kasinag, sa PMC. Nag-comment nga siya dun sa aking vlog nung nakaraan na pa-shoutout naman. Shoutout sa iyo, Idol. Ayun yung dalawa, oh. Yun. Nakita niyo, mga kasinag, yun. Pag mainit na, magsilong kayo, ha. Grabe kasing init. Malilong pala dito sa puno na ito, ha. Alin? Pwede, ha, huwag yung punuin. Ayos pala magsilong dito. Sa puno na ito. Presko pala dito, may upuan pa. Nayo makailang pulot mo, naayan sa mga katabi mo ang mga bato. Kung sa bato na kayang nasa may palibot ng sako mo, pulutin mo lang yan. Sama mo na yan. Asa pala kulin ang pandong mo, hindi ka nagsuan ng sombrero. O dyan na, sombrero. Init ang panahon, eh. Sombrero ka. Anak, mahakot naman ako. Basta lagyan nyo yan, ha. Maghahakot muna ako. Yan. Okay. Dito, unahin natin dito. Lahat yan, mga kasinag.
Itong buong kwarto na ito mga kasi naglalatagan natin ganyan. Hindi lang dito, pati dyan. Pag naayos ko na yan, tapos dun sa kabila. Dito. Sa kabila na yan. O, ready na rin yan. Ito na lang ang hindi ko pa na kapantay. Gawa ng may mga gamit pang dito mga sinag. Pero uutay-utayin ko po yan. Saka, baka mapahuli talaga itong lugar na ito. Itong pangantuhan na ito, baka mapahuli. Kasi problema ko dito mga kasinag, may naglilimlim na manok. Ayan pala oh. Kanina ko lang napansin na may manok po palang naglilimlim. Ayan. Oh. Nung nakaraan pa ako sige ang trabaho dito. Kanina napansin ko siya. Nandyan, naglilimlim. Bukod pa dyan, yung isa natin dito. Ayan oh. Panahon kasi ngayon ng itlogan ng manok. Halos lahat ng manok ko dito mga kasi nag-iitlog. Tapos yung iba nagpisa na. May dalawang inahin na ako nagpisa. May mga anak na. Balik na naman tayo para maghakot. Sabi na rin sa kata sa amuya. Kapwa kaming dalawa ay nakatali na. Kaya ano ka makatong? Kapali na kami ni ano. Araman ka mo kamawanin do. Iyo. Noy! Anong grade na ba ni Dapi? Kung grade pwede. Ano ni ano? Atiklulin. Ha? Ito si kuya. Si? At si Ate Chloe pala. Ano? Ano lang ito edad? Mga 10. Mga 10 pa lang. 9. Iyo. Ikaw pera na edad mo, mga 11 ka na? Yun na lamang. Nga rin. Nga rin ka, mga 11. At lang. Nakailang balik na ako, nak? I don't know. Hindi ko alam mga kasinag kung nakailang balik na ako. Kung nakapito or nakawalo. Mapapalo na ba si Sarong ano? Hindi pa nangangalahati. Oy! Lagyan. Dito oh. Tabangan natin mahirap. Yung mahinahakot ko mga kasinag, inaasikaso naman ni Mrs. dun. Siya naman nagkakamada. Ating niya, ipakita ko sa inyo ha. Habuhatin ko muna ito. Ha, tapos ka na agad? Ang bilis naman. Ayun mga kasinag. Yan. Si Mrs. naman nagkakamada ng ganyan mga kasinag. Pero yan mga kasinag, dadasikin ko pa yan. Babagsakan ko pa yan ng pandasi ko. Yung ano na yan, mga bato na yan. Hindi lang ganyan na pakakamada yan, dadasikin ko pa po yan. Ayan naman si Mrs. Saglit lang, kaway ka na nga dyan. Parang bawang gising ka lang. Nakailang balik na ba ako? Ha? Marami na, hindi pa nangangalahati. 10 ka nang balik kayo. Hindi pa nangangalahati mga kasinag. Labulabuhin ko na para matapos man lang sana itong kabak na itong mga kasinag bago lumaki ang tubig dagat. Para bukas yung kabila naman. Tamang tama yung mga bata nandun naman. Sige ang sako lang nila ng sako ng mga bato. Ayan o, kinakamada ni Mrs. ng ganyan. Ano madali lang matapos? Saglit lang, kakarakunti naman yung dadala ko eh. Bigat kasi pag marami puno, masakit sa balikat. Dapat may sapin ka. Balik na naman ako mga kasinag. Ganun lang. Balik-balik lang tayo. Matapos ko lang yung isang kwarto ngayon. Bukas yung isa naman. Di ba? Utay-utayin lang natin mga kasinag. Medyo maliit pa naman yung tubig dagat, hindi pa gaanong lumalaki. Kaya baka kayang tapusin ko pa yun ngayon. Pitoy, ay na ito pala si Pitoy. Saan ka galing, ha? Saan ka galing, Pitoy? Oy. Dito ka pala. Simula nung dumating ako mga kasinag, kaya lang nagpagharutan yan. Hindi ko kaya nachichimpuhan. Ay, Pitoy! Ba't inihian mo yung sako? Ha? Bubuhatin ko, inihian mo.
Ay, mga sinag yung mga bata, oh. Ayan. Dito ka ang dito. Yahin rin kita. Sinag, panghina na. Salamat sa Diyos at natapos na yung isang kwarto. Ayan o. Ayan o, sinag. Nakita niyo yan? O, diba? Nakamadahan ko na po siya ng bato. Dadasigin ko na lang yan. O. Pero yun dito sa kabila na kwarto, hindi ko lang alam kung kita. Ayan. Yun pala nga nilagay kong bato. Bukas, tapos na rin to. Mapupunuan ko na yung bukas. Ilang balik-balik ko pa sa paghakot. Matapos ko din ito, mga kasinag. Tapos, pagkatapos yun, na okay na yun. Ito naman, itong kalahati na ito. Ito naman ang titirahin natin. Saan ka? Murang ka magkanta. Lamig kayo, busog kayo. Yo. Bahog tayong baboy mga kasinag. Si Kambi andito na. Kambi! Kambi! Oh. Basog-basog. Busog-busog ka ba ta? Oh, dahil mo ang mursiko. Oy. Ang dahil mo ba ang mursiko? Ha? Oy. Ang bait niya, ang bait. Bless. Ang bait ng kambing na yun mga kasinag. Sayang, wala lang tayong lalaking kambing. Hahanapan natin ng lalaki yan. Kasi nga yung ama nun kambing na yun namatay. Sa susunod mga kasinag baka makahanap tayo. Hahanapan natin yan para dumami ang alaga nating kambing. Galing pa kay Sir Donnie yung kambing na yun, yung binigay sa amin dati. Kasi nga yung kambing dati namin lalaki walang asawa. Ngayon, binigay nila sa amin yung kambing na yun. Tapos, namatay naman yung lalaki naming kambing. Buti lang, bago namatay, nabuntisan. Kaya nagkaanak ng isa. Bahog na naman tayo. Ay! Opay! Madilim na. Ano, kumusta kayong dalawa? Huy! Ay, bihusan mo kayo sa ulo. Itong kahoy na ito, dalhin ko na doon sa kabila susunod na araw. Hindi mo na. Ay, salamat sa mahal na Panginoon mga kasinag. Bahugin muna namin aming maalaga at mamayang hapon mag-aasikaso na naman. Dapat nagluon tayo para hindi lamukin. Hindi kayo nagdala lighter. May lighter ka, tama may kusot dun. Ayun mga kasinag, mag-aasikaso muna kami ha. At Nagbalin to. para okay.